Morning po! May tuyong dahon ka ngayon? Wala? Uy, yan lang. Naku. Sayang. Yahoo! Magandang araw po sa inyo mga idol. Maganda po talagang araw ngayon. Wala ng ulan at tirik ang araw. Pero hindi lang po tayo magpapawis ngayon. May isang lugar po dito sa Cavite na paborito ng mga Bicolano, iulam. Samahan niyo po ako, puntahan natin. Itong ahon at tatag na siya. Napagod ako na. Medyo pasikat-sikat dito ang kalsada, pero paglabas po natin dito sa may Navarro papunta ng Open Canal, ando na po yung masarap iulam. Biglang kumulimlim. Sana wag umulan. Kasi ng mga nakalipas po na araw, lagi na ulan. Halos araw-araw. Maganda rin ditong ensayuhan. Kasi liblib siya at walang masyadong mga sasakyan. Kaya pong ibang mga bumibiyahe dito dumadaan palabas ng Open Canal, yung mga pupunta ng 13, ng Tansa. Dito po dumadaan. Ito, pag pupunta po tayo ng Bicol, ito yung kadalasan natin in-order. Kasi masarap to eh. Ginagataan. Kaya kahit po sa mga hindi Bicolano, okay po to. Masarap iulam. At tsak po, pag inulam nyo to, mapaparami kayo ng kanin. Actually dito pa lang marami na po eh. Kaso kakatanim pa lang. Dol, sa'yo ba tanim yan yung gabi? Sa kumpare ko ho. Sa kumpare mo paborito yun ng mga Bicolano. Oo. Pwede ba kitang may interview dahil dyan sa gabi? Bicolano ka rin? Bibo, kapitin. Kabitin nyo Bicolano kaso kaya paborito ko yung gabi niyan. Isama ko sa vlog ko. Sama ko yung tanim mo. Yung sa akin kasi na-harvest. Yun nga, yun Yun wala na. Ito, mga ilang buwan yan bago i-harvest. Parang ano din, parang palay lang dito. Ayan, 4 na buwan. 4 na buwan. Yan, kakatanim lang yan Galing Ayan, 1 buwan pa lang. 1 buwan pa lang, katubo pa lang. Pero may bibilin ako niyan dun sa kabila sa may sa may Open Canal. Dun sa kabila. Oo. May malapit sa may barangay. Ayun lalabas ako doon. Bibili ako laming ko eh. Paborito ko kasi yan. Thank you Lol, thank you. Ayun, nakausap po natin si Onyok. Isa palang Caviteño. Pero yung mga tanim niya ay gabi o pag tinawag ay laing, mga guys. Yung nga lang kaka-harvest lang daw. Kaya wala pang pwede tayong ulam.
pupunta po tayo dun sa open canal. Nandun po yung maraming gabi o laing. Yan na po mga lods, nakita po natin ang open canal. Medyo marami lang pong mga sasakyan dyan, kaya ingat lang sa pagpadyak. Ayan ang galing kanina. Ngayon ito na po yung open canal. Marami pong dumadaan dito ng mga sasakyan papunta ng Aguinaldo Highway. Maganda po ang mga proyekto dito sa Cavite, sa mga kalsada. Kasi kadalasan po pinapalawak nila yung mga kalsada dito, katulad nito. Dati po ano lang to two-way lang kaya medyo masikip. Ngayon maluwag na po yung kalsada dito. Napakaluwag. Kaya pag bibili po ako ng laing, di na po mahirap puntahan. Kaya pag nagbibiyahe ka dito mga lods, medyo dandahan lang po dito. Kasi biglang may lumalabas dito sa bandang kanan. Mabilis din para iwas sa accident. Ito na nga, may mga nakita na ako nagbebenta dito ng laing. Pero doon po tayo bibili sa may dulo kasi doon po may mga taniman sila. Yung alam, medyo makipot ng kalsada dito. Yes, dito na nga tayo sa bilihan ng laing. Woo! Dito naman ako sa laing. Walang to yung dahon? Wala na ko. Sayang. Sa kabila. Sa kabila. Morning po. May ito yung dahon ka ngayon? Wala? Yan lang. Naku. Sayang. Wala ngayon. Wala. Mabilis lang po mahubos yung ganyan. Oo nga. Nawala na yung ano, isa lang ano ha? Oo, yan na lang po natira. Sige. Kunin ko na to. Ito mga guys may natira pang isa, mabinta kasi dito Ito yung sinadyak talaga dito sa open canal. Dito po ang lagi kong binibilhan ng masarap na laing. Paborito ng mga Bicolano. Bicolano po kayo, ma'am? Sama kita sa vlog ko, ha?
Sige na, kunin ko na yung isa. Kunin ko na yung isa. Sayang mabinta, ano ha? Galing ako dun sa kabila eh. Walang mga tuyong dahon na nakita ko. Pag ano kasi, pag ganyan, pag ano, itinag namin. Oh. Pero di naman po kayo Bicolano. Bicolana pala. Di naman. Saya ko. Bisaya. Ako kasi Bicol. Paborito ko to. Sayang, ito na. Sayang. Salamat. Thank you. Ito nga, ang isang balot po nito 50 pesos lang, kaya napakamura po. Kaya sa mga mahilig po dyan sa laing, dito po sa may Uping Kanal, napakamura po at tiyak na po ay malinis at sariwa galing sa kanilang mga tanim. Sarili po nila yan dito po sa Cavite. Ano pong pangalan ng tag niyo po? Ha? Ano pong pangalan? Oh, Pandibik. Pandibik. Thank you Sama kita sa vlog ko. Thank you. Ito na nga mga guys, nakabili tayo ng laing o gabi sa salitang Bicol. And uwi na po tayo para lutuin. Ngayon po mga idol, dito na ako sa bahay. Nakabili na po tayo ng laing. Ito na po yung laing na paborito dito sa Cavite pati sa Bicol. Ito yung laging hanap-hanap pag binulan. Ang iba po ay ginagawang pinangat. Napakasarap nito guys. Kaya shout out po sa mga Bicolano. Lalo na po sa lugar ng aking asawa sa Sugkad, Pulangi, Albay. At siyempre sa aking pinanggalingan sa Mang-Og, Huban, Sorsogon. Kumusta po kayo? At sana magkita-kita po ulit tayo sa aking susunod na mga rides. At ito nga pala, lulutuin ko na to. Abangan nyo po sa susunod. Thank you guys!